Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share it to your friends. Do comment down below para sa mga tanungan nyo. And don't forget guys, like our page on Facebook. Ayan, dito nyo kami makontak kung meron pa mga ilang katanungan dito sa aming yard. So ayan guys, it's been a while since our last upload. Ayun, marami akong pagkakautang sa inyong lahat guys, sa mga subscribers ko. And of course, dun sa mga nag-message din sa amin, dun sa aming Facebook page. And pagpasensyahan nyo na talaga, hindi kami nakakapag-upload. At the same time guys, ang dami ring nangyari. So, ayan, for today's video, bibigyan ko na lang din kayo muna ng update sa ating yard. It's because, ayun, siguro mga 2 buwan na since nung last na upload ko ng aming video. So, napakatagal na guys. So, ayan, marami na rin nagko-comment sa aming TikTok account, even sa aming Facebook page, and dito sa ating mga iilang videos sa ating YouTube channel. And ayun na nga guys, at makita nyo na rin yung mga bago nating kaganapan dito sa ating yard. So, welcome back again siguro sa amin dito sa ating channel. So, sana magtuloy-tuloy na. And, ayun, let's go there guys. At may pakita ko na sa inyo yung ating mga alaga dito sa yard. So, ayun guys, nakababa na ako. So, ito yung una ko ipapakita sa inyo guys. Actually, dito na area guys, ayun, kung matatandaan nyo, wala talaga tong anything. Kumbaga, lupa lang yan. So, napag-decide na namin ni partner na tamnan na rin ng Carabao grass. Ganito rin yung pagtanim namin kung mas madali kasi siyang kumalat. And, ayan na yung itsura sa ngayon guys. Ayan na yung mga grass natin or Carabao grass na tinatawag natin. Para soon naman din, pwede na rin namin itong malagyan ng mga ilan na pwede na namin itali ng mga alaga at nang magkaroon sila ng space talaga. So, same pa rin guys ang mga ilang nandito sa kulungan. Tapos doon is broadhead naman ulit. So, alam niyo naman din guys na hindi kami basta-bastang nagbebenta kasi kailangan na magpaiwan din tayo ng mga alaga kasi may mga tsansa talaga guys na namamatay yung ilan. So, kailangan meron din tayong backup in case na mamatayan tayo ng ilang broadcock or broadhen. So, yung mga dito guys, ayan yung mga black natin guys, sa mga inahin. Ayan, so hindi pa kasi sila nangingitlog, so standby na muna sa ngayon dito sa kulungan na to. So, yung dito na area guys, ayan, ganun pa rin. Sa kapaglinis kami kahapon, ayan na yung mga ipot guys, itatapon na lang yan. Meron tayong isa dito, naiwan to guys, nakalimutan namin kahapon na liguin. Kung kaya siya na lang yung nandito. Kasi yung mga nandito, tsaka yung dun sa kabila na kulungan, nalagay na namin sa likod guys. So, meron din tayong mga black again dito guys. Meron tayong isa dito. Ayan, and meron din tayong isa dyan. Ayan, bumili kami ng car wash guys para kapag naglilinis kami, tulad niyan guys, oh, mas madali naming malinisan. Ayan. Kasi guys, kapag car wash, hindi na namin kailangan magkuskus, ano pang kailangan na effort gamit yung kamay mo. Kasi nga yung car wash guys, napakadali na lang din talaga siyang gamitin. So ngayon naman guys, doon tayo sa kabila na area. So nga pala yung dito sa likod ko, ayan, papakita ko na lang din sa inyo. Ayan yung kulungan ng aming mga alagang aso sana. Pinagamit na muna namin dito sa aming dalawa na mga hotako dito. Tingnan lang natin kung ano yung mangyayari, yung mga papisa natin for this month sa kanila. So dito tayo. So yung net before guys is galing dito sana yun, papunta dun sa kabila. Pero ang ginawa namin, galing na naman dito and dun sa ating breeding pen or sa mga breeding area natin para nga guys makapagtanim kami ng mga Carabao grass na pinakita ko sa inyo.
at nang hindi kainin ng mga ilang alaga natin. So yun, dun banda, ayan, hindi na siya magiging lupa lang, kundi meron na rin siyang mga Carabao grass guys soon. So ayun guys, excited na rin kami na malagyan yon ng mga alaga natin or mga nakatali na mga broodcock of course. So dito naman tayo banda guys, ayan, kung makikita nyo yung aming rambutan na prutas dito, kinuhanan ni partner guys ng mga sanga kasi nga yumuyo ko kami always kapag nandito kami. So ayan na yung itsura niya sa ngayon guys, yung iba nakapataas naman na din yung mga sanga, so wala na siyang nakababa. So ayan na yung itsura. And ayun, may bunga. Ipinaiwan lang ni partner yung mga ganito na mga sanga, yung may mga bunga at namakain pa. So susunod, ayan. Ayun guys, ito yung yard. Ayan, kung makikita nyo guys, napakadami na ng mga gulong, yung mga ganyan na nilalagyan ng mga manok. So hindi kami naglagay guys ng mga kahoy na pinapatungan nila. Pero ang ginawa namin guys, sinahayaan namin sila na magpatong dito sa gulong sa ibabaw. And kapag umuulan naman, kusa naman silang bumababa at saka ayan, naglalagi dyan. Kasi tuwing umaga guys, ayan, tulad nito, kina-car wash ko yan. So yung car wash kasi namin guys, nag-extend ako ng siguro 30 meters na hose para nga dito maabot din namin kasi galing doon, ayan, papunta dito. So kailangan talaga ng mas mahaba-haba na hose. So ang ginawa ko, bumili ako ng mas mahaba pa rin talaga doon sa free, which is 5 meters lang yung free. Tapos ayun, nag-additional na rin talaga ako ng hose para dito maabot din. Tulad nito guys, meron siya, ayan, meron tayong isa dyan na nakatali din. So dito yan siya sumasampa kapag gabi. Tapos kapag umuulan naman din guys, ayan, bumababa yan sila. So sanay na sila dito guys, yung mga manok namin, na ganun yung kanilang palagi na ginagawa kapag umuulan, bumababa. So meron din tayo dito guys. So yung mga nilagyan namin ng kanilang pakainan guys is ayan. So gawa lang yan sa kawayan guys. Tapos yung mga feeder na sinasabit lang, tulad nung dito guys, ayan, yung mga kumakain dito yung mga nakawala. So yung dito, ayan, same thing guys, meron siyang gulong. Yung dun sa kabila meron din, ayan, pinagtabi-tabi lang namin yan guys. Pero minake sure namin guys na yung bawat isa or bawat broodcock is hindi yan magtatagpo guys. Tulad nito, etong dalawa, ayan. So yung mga tali niyan guys, since maliit nga yung space ng aming area or ng aming yard, ang ginawa namin dyan guys ay binuhol-buhol namin until such din na makuha namin yung right measure na hindi nga silang dalawa magkatagpo at nang hindi sila magsalpukan. Kasi kung hindi, talagang magsising abot yan guys at hindi na yan may itsura yung mga mukha nila. So yung mga nasa likod na area namin, yung iba is empty na kasi nga nilagay na namin sila dito at nang makakain ng mga damo. Mas maganda talaga kasi kapag merong mga damo na nakakain aside dun sa mga feeds na binibigay natin. So yung dito guys, ayan dyan yan sumasampa sa ibabaw, tapos car wash lang din ako. Tapos sa ilalim naman, ayan, meron din siyang sampahan dyan, or in case na umulan is pumapasok sila doon sa loob. Ayun naman si Goki guys, ayan, napakatamad nito. Ayan hindi na talaga siya lumalabas. Nandyan na siya. So dyan yan siya palagi guys. Tapos tuwing gabi, sumasampa yan dyan. Tapos ayun yung kanyang pakainan. So yung mga pakainan guys is ayan lang, mga kawayan lang yan guys na pinatalim, tapos nilagyan ng parang cross para nga ayun, magsilbi na sabitan ng ating feeder. Mas better nga guys na ayun, 2 feeder each manok. Kasi guys, pwede ka na maglagay ng pagkain tsaka ng tubig. Tulad nung kay Goki, pero sa ngayon kasi kulang pa. So pinagtsatsagaan na muna namin yung mga ganyan guys. So ito yung straight comb namin guys. Ang ginawa ni partner, kasi napaka maldito nito, which is mas maliit pa sana talaga to dun sa mga pinakita ko kanina. Yung mga nandun guys, ayun. So napaka maldito kasi nito. So ang ginawa ni partner, ayan, tinalian siya. Kailangan siyang talian guys, kung hindi mabubugbog siya kapag sinayaan lang namin. So ayan, sa ngayon, since magkasama sila nung babae always, so yung babae dyan lang din nakapaligid, kasi kapag pumunta siya dun sa kabila guys, sasalpukin din siya. So ayan, so mas pinipili niya na dyan na lang din muna. So stay safe ka lang din muna dyan manok, kasi hindi ka pwede doon sa area na yon. Meron tayong isa dito na anak ng ating pongkan, and as expected, pongkan siya guys, and we are so proud
na nakapagpaiwan din talaga kami kasi akala namin wala nang maiiwan sa amin since yung iba nga na mga anak niya or mga iilan na mga strain or napalabas namin na breeding is nabenta namin halos. So luckily we have one here, so soon magagamit din natin to, pero bata pa to guys, 4 months pa siguro, mag 5 months pa ito. So ayan siya. So napakalaki din ng manok na to. So yung dito banda naman sa aming CR or dito sa likod ng aming bahay, meron tayong isang Belgian again dito. Meron din siyang sampahan. And nga pala guys, ma-share ko lang, mayroon din silang ilaw dito. So kapag gabi, ayan maliwanag din yun dito. So with yung doon sa harapan guys, kasi meron kaming ilaw din doon sa aming terrace na nakakaabot din talaga dyan. So ngayon naman guys, punta tayo sa likod ng aming bahay or dun sa back part ng aming yard kasi nandun nga sila Jurassic. So actually guys, si Jurassic, plano namin talaga, natalian na siya. Pero ang nangyari inaaway siya nung mga nakatakas dito or walang tali or hindi nakatali na mga alaga or naka free range lang. So naaawa kami sa kanya. So binalik namin siya dun sa likod, which is sanay na siya dun. So dun na muna siya sa pansamantala until such then na pwede na talaga siyang matalian. Ayan, dito tayo sa back part ng aming yard. Ayan guys, dito lang tayo sa malayo. Ayan yung ating alaga na si Jurassic guys. Oh. Tapos isa nating black na magiging broadhen din natin soon. So bali 5 sila lahat dito guys. 3 dyan. Tapos meron tayong 2 dito. Yung dito banda guys, yung ginawa namin before na inopen namin ito. Ayan na yung mga manok guys. Ligo kasi ito ni partner kahapon. 11 sila lahat guys. Kagabi guys, pinasampa namin sila dito. Kasi nga guys, kapag gabi napakalamig ng lupa. So much better talaga na dyan sila at nang masanay na rin sila sa pagsampa at nang hindi na tayo always na tayo nagpapasampa sa kanila. So ayun guys, and ito yung kanilang area. So ayun na guys, yung ating update sa ating yard. So pasensya na nga pala talaga sa inyong lahat. Ako medyo matagal yung ating upload dito sa ating channel. So maraming salamat. And ayun guys, happy naman ako kasi nga finally natuloy na rin yung ating update since 2 months ago yung aking last upload dito sa aming YouTube channel. So yun lang muna guys. And anyway, if you haven't subscribed, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below sa mga katanungan nyo guys. And don't forget, like our page on Facebook. And anyway guys, meron pala kaming TikTok account. Ayan, always nandun yung aming aso na si Gigi. Ayan po yung aming TikTok account. Maraming salamat again sa panonood. Thank you for watching everybody. Goodbye and peace out!